Yeah. Come on, turn the radio on. Hey! Have you ever tried reaching out about to make donut? Wala naman akong magawa. Kape tayo. Hey Beshie! Welcome back to my channel. So for today's vlog, gagawin natin ay... Anong gagawin natin? I think donut. Yeah, gagawa tayo ng self-rising donut. Ito yung donut na no yeast or hindi mo na kailangan ng yeast or active dry yeast. Kung ano man yun. Ayan, kaliligo lang namin. As you can see. You take a bath? Ayan, kaliligo lang namin. So, bago tayo magsimula, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe. I-click mo na ang notification bell para naman updated ka sa lahat ng happenings dito sa ating vlog. So, without further ado, let's begin. Konti lang gagawin namin, Besh. Kasi, masayang. So, kailangan natin ng... una natin gagawin ay self-rising flour. Yes. So, kailangan natin ng Will get filled? flour. Oh, put it. Wow! All ha, put it all. Careful. I am putting it on. It's fun. Fun. And then we need... When Mommy thinks we finished the baking powder, No, it's okay. I will One. Have a taste. Two. Three. So, yan yung ating... What's that one, baby? You mean, Self-rising dough. Okay? we're making donuts so we Yes. can make it. And since meron kaming mag-expired ng yogurt, pero matagal pa naman to mga 4 days pa, gagamitin na lang natin siya. Kailangan, this one is for you. We need plain yogurt. Okay, put it na. Ito yung 3-ingredient donut natin. Hopefully, it will work. Mukha siyang slimy. Looks like slimy. Wait lang. Wait first. My turn. Okay, go. I want Set aside na lang muna natin to. Yan siya. 3 ingredient lang to. Yan siya. Okay. So, next. So, gagawa tayo ng glaze. So, kailangan natin ng 1 cup icing sugar. And then
Kailangan. And then milk. Yun lang yung kailangan natin. Milk. Okay. Then, mix na natin siya. Kakalahatiin natin siya kasi gagawa tayo ng chocolate. Sarado mo yung door. Mahugasan mo yan, ma! Yan, kakalahatiin natin siya. Yan. Tapos lagyan mo siya ng konting chocolate powder. So, lagay na tayo ng mantika. Ito na yung dough natin. Yan. Lagay lang natin siya sa piping bag. Ganyan siya. Ganyan siya. Okay? Product ng ating donut. Mukha naman siyang masarap. So, tikman na natin. So, ito. Harap siya. Tingnan niyo, oh. Masarap. Harap siya. Hindi ako nagjo-joke. Masarap siya. Hindi ako nagjo-joke. Ito pa, oh. Tingnan niyo, oh. Sarap siya, besh. Try nyo na rin to. 3 ingredient lang ito. I just put yung ingredient sa baba kung gusto nyo siyang itry. Promise masarap siya. Wag nyo lang papakapalin yung donut kasi hindi maluluto yung loob. Dapat tama lang.
kung ano yung size ng munchkin na nabibili natin sa mga Dunkin Donut, Mr. Donut, ganun lang dapat din yung consistency niya. Kasi pagka makapal siya or masyado siyang malaki, ganito yung mangyayari sa kanya. As you can see, hindi pa siya luto sa loob. Yan o, hindi siya naluto ng gusto sa loob. So, dapat maliit lang siya. So, that is it, Beshie. I hope you enjoy it. If you do, don't forget to subscribe, like, and share this video. And if you have any video suggestions, feel free to comment it down below. I'll see you then, Beshie. This has been me, your Beshie Rayna, signing off. XOXO. Peace out.